So hello guys, kadarating ko lang sa apartment. Napagod ka-swimming pero sobrang sulit kasi ang ganda tsaka ang mura dun sa Cordova. So, ipapakita ko sa inyo yung yung travel ko. Hindi ako nakapag-film kanina before mag-start, so ito na lang yung magiging introduction ng video ko. Pila? 10. Ka? Hindi na. Merasa? Sa may unom? Ay, pwede ra. Kayuli. Kayuli? Kanang dira, iwan sa dira. Yes! Asa ko? Oh, dire. Ha? Yuling nga, Cottages? Oo. Oh, dito nga. Pilang manggaya? Sarap ng tubig!
worth 150 pesos. Maganda sana kung mas malaking kayak para makasama ko yung yung kaibigan ko, kaso nag-aagawa na ng kayak dito. Dami-dami na. Saturday kasi ngayon. So itong kayak ko ay worth 150 pesos, good for one person. Let's go eat puto bongbong. Bongbong ka na. Pwede na, uy. Ito nila sila sa bumbong. Sarap. Nagpila? So katatapos lang po namin mag-swimming. Tapos naghanap kami ng mga kainan. Mabuti na lang merong malapit na parang sidewalk dito na nagtitinda ng mga street food. So bumili kami ng puto bongbong. Tsaka itong chicharong bulaklak. Pungko. Pungko. Ito chicharong bulaklak, taka siomay. Yan. Tsaka itong parang lemon juice. Mura lang dito guys. After nyong mag-swimming dun sa sa Cordova.